Welcome back to QRepubliC. Today is February 3rd, 2021, Wednesday. At ang mga stocks na re-reviewin po natin for today, these are dito CME, AC Energy, Merimart, MRC, BSC, Apollo, PHA, Abra Mining, Abacor, Certec, OV, and APX. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para makapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, before we start, I would just like to say thank you to the following people: Ruel Taneo, ZF4EK, XY, Hill Roy, Dayoni Palis, Alexander Uy, Homer Nang, Banilin Trader, Wilson Ong, Angelita Espallardo, Ed Andal, San Sebastian, Irving Lagman, Simon, and Michaela Evan. Maraming salamat po. Dito CME close today at 13.50. Meron po tayong pagbaba na 1.17% sa kanya from our previous closing price, around 13.64. Number of trades natin 23,920. Very active. And dito sa ating chart, still the same yung ating support and resistance yesterday. Resistance around 13.70 and support around 12.70. Checking our stochastic indicator, just like what we reviewed yesterday, almost peak po yung ating stochastics. Nandito siya sa level 100 and then nag-bend down siya ngayon. Feb 3rd, dito siya sa level 75. So no longer in the overbought area. Checking our RSI indicator, naka-breakout pa rin naman siya dito sa mga lower highs or dito sa level 64 natin, pero nag-bend down din siya dito sa level 66. Still more on the side of the overbought area itong si dito CME sa ating RSI indicator. And dito sa ating histogram, yung review po natin kahapon na merong sign about to cross, muntik nang mag-cross and meron silang pag-flatline ngayon ng ating blue line and dito sa ating red line, and pati yung ating histogram is still ascending up. So hopefully by tomorrow maka-experience tayo ng histogram na nandito sa upside ng ating MACD, kasi makita naman natin na ito na nga yung ating peak noong January 26 sa pinakailalim niya, and then unti-unti po siyang umaangat. So dito sa ating histogram, it's showing na bumabalik po yung momentum nito dito si CME. However, dito sa ating chart, it looks like nagkaroon tayo ng matinding block dito near the 14.50 area. Yung high natin today is 14.44. That's why we have reminded yesterday, especially dun sa mga zero shares pa kay dito si CME, meron siyang magandang momentum. Marami tayong green flags na nakikita sa kanya, kaya lang meron tayong matinding block dito sa 14.50 area kasi ito yung ating previous rejection noong January 5. So kung nag-test buy kayo kanina, you can still hold on that kasi meron pa naman tayong chance na mabasag itong 14.50 since marami tayong trades and yung ating RSI still near the overbought area, pati na rin itong si stochastics natin. Kaya lang, we have to be careful. If ever hindi natin siya mabasag, dito tayo pupulutin yan sa 12.70 area dito sa may moving average 9. And kapag tuluyan pang bumagsak yung ating RSI, pati yung stochastic indicator, at hindi tuluyang mag-cross up yung ating MACD, apparently hindi natin mababasag itong 14.50. So as of the moment, we can say na nasa 50-50 chance pa tayo dito CME. Once na mabasag itong 14.50, that's a sign na bumalik na yung ating momentum, and actually we can target dito mga yung parang first tranche natin ng target or profit taking is around 16 pesos kasi ito yung pinaka-high natin as of the moment. Once na ma-break natin itong 14.50 na ginawa natin noong January 6, pwede pa siyang umangat hanggang 17 pesos. Pero as of the moment, ito yung ating matinding block. Pag tomorrow,
nag-close tayo dito near 12.70, pwede pa rin. Kaya lang pagka hindi na tuluyan nag-cross yung ating MACD at bumaba ng tuluyan yung ating momentum sa ating stochastics at RSI, ibig sabihin babalik na naman po tayo dito sa 10 peso area. So watch out lang po, especially sa mga kaka-enter lang dito today kay dito CME. Pero dito sa mga nakapag-bodega below 12 peso area, you can still hold on, nasa good side pa naman tayo. So check po magiging options natin for dito CME. AC Energy close today at 7.74. Meron po tayong pagtaas na 1.84% sa kanya from our previous closing price, around 7.61. Number of trades natin 22,590. So na-mention po natin kahapon na same high momentum po itong si dito CME and AC Energy, and today very active silang dalawa, nasa 20,000 plus yung kanilang trades or yung ating participants sa market. And dito sa ating chart, same resistance and support po tayo. So ganun din kay dito CME, same resistance and support siya as of yesterday. So dito kay ACEN, ang ating resistance is 8.11 area and then support around 7.36 area. Checking our stochastics, may pag-bend down din tayo, pero dito kay ACEN, nasa overbought area pa rin tayo, level 80, compared kay dito CME na nawala sa overbought area. Checking our RSI, dito rin sa breakout niya, nandito pa rin si AC Energy pero wala tayong pag-bend down sa kanya. Actually, medyo nakatusok pa siya pataas, so level 62. Checking our MACD, lumitaw na po tayo dito sa ating upside, dito sa ating histogram at nag-cross up tayo. So kung i-compare natin yung mga indicators natin kay dito CME, mas maganda yung pinapakita ng indicators ni ACEN kesa kay dito CME. Kaya lang, dito naman sa chart ni ACEN, kung i-arrange natin itong ating trend na nakikita, meron pa rin tayong lower highs na binabantayan sa kanya. Compared kay dito CME, medyo nandun lang siya sa level ng high niya last January 5, I think yung 14.50 na binabantayan natin. Dito kay AC Energy, lower high pa rin yung nakikita natin. Pero yung green flag na nakikita natin sa kanya is that naungusan natin yung high natin kahapon. So meron pa rin siyang strong momentum, and dun sa mga nakapag-test buy kahapon na mga zero shares pa, you can still hold on that. Meron pa tayong magandang momentum na nakita. Nakita natin na nag-cross up na nga ulit itong ating moving average 9. Itong ating purple line dito sa ating moving average 20. So far, very good momentum pa rin po itong si AC Energy. So sa may mga hawak ng shares, especially sa mga nakapag-ipon dito around 6 peso area, you can still hold on that. Although meron tayong ginagawang lower highs, pero yung momentum natin maganda pa rin yung sinasabi. So you can still hold on that. Pero sa mga wala pang shares dito kay AC Energy, yung pwede natin gawin sa kanya if you really want to enter is test buy lang din, since meron pa tayong lower highs na nakikita sa kanya. And then once na mabasag natin tong 8.50 area, dito kasi tayo nagkakaroon ng consolidation from January 4 hanggang January 6, is meron tayong magandang move na pwedeng observe sa kanya na pwede pa tayong umabot hanggang 9.60. So sa may mga nakapagbodega dito, ang pwedeng first target natin is around 9.60 dahil mga nasa 60 to 70% natin siyang pwedeng magawa. So check niyo po maigi yung magiging options natin for AC Energy. Merrimart close today at 6.84. Meron po tayong pagbaba na 1.58% sa kanya from our previous closing price, around 6.95. And then number of trades natin 8,020. So less active siya compared sa ating mga 20,000 traders kada dito CME, pati na rin kay AC Energy. And dito sa ating chart, we have the same resistance as of yesterday, 6.90, and then support around 6.60. And dito po sa ating stochastic indicator, although wala tayo sa oversold area, pero nasa mababang level pa rin, level 27. Checking our RSI, tuloy-tuloy pa rin po yung lower high na nakikita natin sa kanyang graph. And checking our MACD, still nasa mababang level pa rin po tayo ng ating histogram, and wala tayong makitang sign ng pagbalik ng ating momentum dito sa ating MACD. So understanding the chart, nakikita natin na nagkakaroon tayo ng block dito sa ating moving average 9 and moving average 20, and yung ating moving average 9 already crossed down dito sa ating moving average 20. So mahina yung momentum niya. And then kung wala pa tayong shares at gusto natin pumasok dito kay Merrimart, please be advised na huwag tayong bibili dito more than 6.50
60 area. Medyo may downtrend tayo nakikita sa kanya. Ang safe side to accumulate shares dito kay Merrimart is actually around dito sa 5.80. Sooner or later, matatouch ng ating mga candlestick itong ating moving average 50. If we are comfortable enough, pwede tayo magbudega dito sa area na to. Kaya lang medyo weak pa yan, itong 6.30 area. Ang better or best price talaga natin is 5.80. Pero as early as this stage, we can re-evaluate kung pwede na tayong mag-accumulate and kung meron tayong maasahang pag-bounce back dito kay Merrimart. Pero as of the moment, wag po tayo bibili dito around 6.60 pataas. Better pa rin po dito maghintay tayo 6.30 below. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Merrimart. MRC close today at 0.4950. Meron po tayong pagbaba na 2.94% sa kanya from our previous closing price, around 0.50. Number of trades natin 2,350. So si Merrimart 8,000 traders. Ito naman si MRC 2,000 traders. So konti lang yung ating support, very less active itong si MRC. And dito sa ating chart we still have the same resistance around 0.51 and same support around 0.48, and we are consolidating on this area since January 26. Checking our stochastics, still on the oversold area, level 15. Checking our RSI, still on the lower level, level 40, and the MACD, super hina ng ating momentum. So ang nagsusupport po sa atin dito sa area na to is moving average 100. Kaya lang, we can still treat this area, itong 0.48 area na support, na 20 to 30% strong lang. What we can do is pwede tayong mag-start ng accumulation dito 0.43 kung saan tayo nagkaroon ng bullish candlestick. Kaya lang be mindful dahil nagkakaroon tayo ng wick dito hanggang 0.40. So best price dito is 0.38, but we can start re-evaluating the stock or accumulating some shares dito kay MRC around 0.43. So check niyo po maigi yung magiging options natin for MRC. BSC close today at 1.12. Meron po tayong pagtaas sa 1.82% sa kanya from our previous closing price. Around 1.10 area, number of trades natin 6,450. So si Merrimart 8,000 yung number of traders natin. Dito naman kay BSC 6,000 lang, so less active din itong si BSC. And dito sa ating chart we have the same resistance 1.26 and support 1 peso area. Actually nagte-trade po tayo dito sa area na to since January 21, so meron tayong consolidation na nakikita kay BSC as of the moment. Checking our stochastics, nasa lower level tayo, level 29. Checking our RSI, we still have the blockade here around level 57, so mahina yung ating momentum at hindi natin siya mabasag. Dito sa ating MACD, yung ating histogram still on the downside and wala tayong makitang sign ng pag-crossover ng ating blue line dito sa ating red line. Ang nagiging support po natin ngayon is itong ating blue line, moving average 20. However, itong 1 peso area natin, we can treat this one as a weak support, around 30% strong lang siya. If we are trying to accumulate shares dito kay BSC, better to observe this bullish candlestick na nagkaroon po tayo ng support dito around 0.70 kung nasaan nandun din yung ating moving average 50. So wala po tayong maasahan dito kay BSC as of the moment na basagin itong 1.26 area. It's like 70 to 80% strong. So if we are a trader and naipit tayo dito more than 1.55 price, please know your option kasi magiging matindi po yung ating resistance dito. Kung itong resistance natin dito sa 1.26 is 70% strong, dito sa 1.55 pataas, our resistance here is around 80 to 90% strong. So check nyo po maigi yung magiging options natin for BSC. Apollo close today at 0.2120. Meron po tayong pagtaas na 6% sa kanya from our previous closing price around 0.20. Number of trades natin 13,280. So medyo active po itong si Apollo. Still active siya. Actually, lagi tayong maraming trades sa kanya. More than 10,000. Even nagkaroon na tayo dito ng matinding buhusan. And dito sa ating chart, we still have the same resistance around 0.24. And then support around 0.20, pero makita natin dito that we are consolidating dito sa area to since January 26, and yung ating nagiging support dito
is nearly dito sa ating red line, dito sa ating moving average 50. Checking our stochastics, we are still here in the oversold area, level 13. Checking our RSI indicator, kakaroon po tayo dito ng matinding block dito sa area na to. Hindi na po tayo nakahahon sa level 53, so matindi yung ating block or yung ating momentum dito is napakababa. And dito sa ating MACD, makikita natin yung ating histogram is halos nasa peak po niya dito sa baba. So meron tayo ditong support around negative 0.0199. So overall, mahina po yung momentum na nakikita natin kay Apollo plus mga lower highs na na-observe, and nagkakaroon tayo dito ng block dito sa area kung saan yung ating moving average 9 and 20 is nagmi-meet. And kung mapapansin po natin, almost naka-cross down na po itong ating purple line, itong ating moving average 9 sa ating moving average 20. So super hina po ni Apollo. If we are trying to accumulate shares dito kay Apollo, I would suggest that abangan natin siya dito sa 0.14. Although meron tayo ditong bullish candlestick around 0.17 kung saan na-touch niya po itong ating moving average 50. Ang magiging safe side pa rin natin or best buy dito kay Apollo is around 0.14. So same reminder, if you are a trader and naipit po tayo dito more than 0.30 pataas, please know your option dahil dito po sa 0.24 ang resistance po natin dito is 70% strong. So more stronger po dito sa 0.28 or 0.30 pataas. So wala po tayong maasahang magandang galaw kay Apollo Global as of the moment. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Apollo Global. PHA close today 2.32. Meron po tayong pagbaba na 0.85% sa kanya from our previous closing price around 2.34. Number of trades natin 5,630. So napakahina po or konti lang ng ating participants. Si Mary Mart 8,000 traders. Dito kay PHA nasa 5,000 traders lang po tayo. And we have the same resistance 2.55 and same support around 2 peso area. And nagko-consolidate po tayo dito sa area na to since January 21. Dito po sa ating stochastic indicator, nandito po tayo sa mababang level, level 42. Checking our RSI indicator, meron po tayo dito matinding block around level 61. So hindi po natin siya nababasag. Mahina yung ating momentum din na nakikita. Level 56 tayo dito sa ating RSI. Checking our MACD, wala po tayong pag-cross up or pagbalik na momentum na na-observe dito, and yung ating histogram dito is still nasa mababang level, nasa negative 0.07. So overall, mahina yung momentum na nakikita natin sa kanya, and patuloy natin na-observe yung mga lower highs dito kay PHA. So dito po sa support natin, around 2 peso area, this is like 20 to 30% strong lang. What we can do is that pwede tayong mag-accumulate ng shares dito kay PHA around 1.60. Makikita natin that yung ating mga moving averages are still pointing up, hindi pa naman nagdidikit si moving average 9 or nagko-cross down dito kay moving average 20. So meron tayong magandang support dito around 1.60. Please do not buy 2 peso above. Meron tayong nakikita matinding block dito sa 2.50 area. Ang safe side natin dito is around 1.60. So check niyo po maigi yung magiging options natin for PHA. Abra Mining close today at 0.0058. Meron po tayong pagtaas na 5.45% sa kanya from our previous closing price. Around 0.0055. Number of trades natin 3,540. So konting-konti lang po yung ating mga traders or participants dito kay Abra Mining as of the moment. And meron tayo ditong same resistance around level 61 and support around level 51. And we are consolidating on this area since January 26. Checking our stochastics, low level, level 25. Checking our RSI, nandito po tayo sa level 54. So medyo angat natin dito. Meron tayo ditong ginawa na level 55 noong January 27 and hindi pa rin natin siya nauungusan. So meron tayong low momentum na na-observe sa kanya. Checking our MACD, naka-cross down si blue line. Histogram natin nasa downside. Dito tayo sa negative 0.0002. So mahinang-mahina rin yung momentum na na-observe natin dito kay Abra Mining. And same treatment po tayo dito, sooner or later
pwede po natin ma-observe yung ating mga prices to go lower than 0.0051. If we are trying to accumulate shares, better dito po tayo mag-accumulate around level 38. Pero be mindful kasi bago tayo nagkaroon ng spike up sa kanya, ang ating consolidation lang or support natin dito is around level 22. So far, sa mga naipit po dito sa area na to, please know your options. Even especially if you are a trader kasi ito pa lang level 61, meron na tayo dito mga 60 to 70% strong resistance. So what more dito po around level 76 and up. So mahina yung momentum na na-observe natin currently kay Abra Mining and wala tayong ma-observe ng magandang movement sa kanya in the next coming trading days. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Abra Mining. Abacor close today at 1.20. Meron po tayong pagtaas na 0.84% sa kanya from our previous closing price. Around 1.19. Number trades natin 5,360. Less active si Abacor and we have the same resistance as of yesterday 1.40 and same support 1.16. Checking our stochastics. From this high, level 56, di na po tayo nakabawi. Nandito tayo ngayon sa level 41. Low momentum yung nakita po natin sa kanya. Same thing dito sa ating RSI, level 59. Checking our MACD, naka-open pa rin po yung ating blue line or naka-crossover pa rin yung ating blue line and meron tayong pagtaas dito sa ating histogram. Pero mapapansin ninyo, bumaba yung presyo natin pero mataas pa rin yung ating histogram dito. So ito pong si MACD is a lagging indicator. So we have to understand yung takbo ng chart ni Abacor. So first, marami po tayong red flags, especially yung ating mga participants or traders which is less than 10,000 and then yung mga lower highs na kinecreate po natin. So from yesterday, nag-create na naman tayo ng bagong high which is we have identified yesterday na parang pang exit point dito kay Abacor sa mga naipit na traders dito more than 1.50 area. So apparently, mahina yung mga indicators na nakikita natin, especially dun sa ating stochastics and RSI. The only green indicator na nakikita natin is si MACD since naka-open pa. Kaya lang, with the flow of the chart ngayon, meron tayong mga lower highs na ino-observe. We can still treat itong si Abacor na medyo walang magandang galaw. So if we are trying to accumulate shares dito kay Abacor, do not buy here sa 1.16. Yung safe side natin dito is 0.95. Kaya lang ang best price na to observe itong si Abacor is still dito sa bullish candlestick na ginawa natin ng January 27 which is around 0.80 area. So again, sa mga naipit po sa area na to, wala po tayong inaasahang magandang galaw kay Abacor kundi mga lower highs. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Abacor. Certec close today at 7.26. Meron po tayong pagtaas na 0.97 sa kanya from our previous closing price around 7.18. So 0.97%. Then number of trades natin 2,860. Very less yung ating participant. And dito sa ating chart, same resistance po tayo 7.40 and same support around 7.12. Checking our stochastics. Meron po tayong magandang momentum na ino-observe sa kanya. Nasa level 58 tayo. And then, checking our RSI indicator. Dito naman sa ating RSI, meron tayong magandang momentum din kaya lang meron tayong mga lower highs na na-observe sa kanyang graph. And checking our histogram, nasa downside pa rin po tayo and although malapit yung ating blue line dito sa ating red line, it giving us a sign na pwedeng mag-cross up or bumalik yung ating momentum dito sa ating MACD. Kaya lang, yung problema natin ngayon dito kasi yung type of candlestick na binuo natin today, hindi man lang natin naungusan yung high na ginawa natin kahapon. Well, naungusan natin kaya lang yung nag-close tayo dito sa below the high that we made yesterday. Pero maganda sa ginagawa ni Certec is meron tayong mga higher lows or uptrend channel na ino-observe sa kanya. So dito kay Certec, pwede pa rin po tayong sumakay sa kanya. Kaya lang, let's not buy 7.12 above. Pwede tayong bumili dito sa moving average 50, around 6.87 or even dito sa ating moving average 100 around 6.70 area. Let's check the moving average 200. So the moving average 200 is up here. So yung safe side natin dito is 6.80 below if we are trying to accumulate shares dito kay Certec. So far, wala po tayong inaasahan na
pagbasag tomorrow dito sa ating 7.40 and possible na bumaba pa tayo dito 7.12 or below by tomorrow dahil nagkakabuhusan po tayo dito kay Certec upon breaking itong resistance na 7.40. So again, good accumulation price dito sa 6.80 below dito kay Certec while we are observing the uptrend channel na binubuo natin dito kay Certec. And be very careful lang, less lang po yung ating mga traders or participants, so mas maganda sa magandang presyo po tayo bibili dito kay Certec. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Certec. OV close today at 0.0150. Meron po tayong pagtaas na 15.38% sa kanya from our previous closing price. Around 0.131 number of trades natin. 2,820, less active lang po siya, and dito sa ating chart, we can consider that meron tayong bagong resistance ngayon. Ang resistance niya around 0.018 and support around 0.014. So close po natin yung previous support natin dito. At sa ating stochastic indicator, we are still here in the oversold area, level 11. Checking our RSI. Nasa low level din po tayo, level 52. And checking our MACD, naka-cross down pa rin po itong ating blue line. And nasa downside pa rin po tayo ng ating histogram, around negative 0.0005. So dito po sa chart ni OV, kung iintindihin po natin siya, still lower highs pa rin po yung binubuo natin dito. And makikita po natin yung matinding profit taking today upon reaching itong high natin around 0.0180. So siguro sa mga naipit na traders dito, they have considered it today as their exit point. So kung nag-accumulate po tayo ng shares dito kay OV, please do not buy near 0.014 and above. Yung safe side po natin dito is 0.0110 below, while our indicators showing na meron po tayong mahinang momentum sa kanya. So check po maigi yung magiging options natin for OV. APX close today at 1.63. Meron po tayong pagbaba na 0.61% sa kanya from our previous closing price, around 1.64. Number of trades natin 256. So hindi po active itong si APX natin. And currently meron po tayong same resistance dito around 1.66 and same support around 1.50. So ito po yung ating range since January 22 up until today. Checking our stochastic indicator, nandito po tayo sa low level natin, level 42. Checking our RSI, nagkakaroon po tayo ng block dito sa area na to, level 50, then nagkakaroon po siya ng pag-cross down. Ngayon nasa level 45 tayo. Checking our MACD, meron po tayong sign dito na nakikita na magko-crossover itong ating blue line, pati na rin yung histogram natin is nag-ascend. So baka mag-attempt po siya maglagay dito ng upside momentum niya or dito sa upside niya currently. Kaya lang, kung titingnan po natin, last time nag-attempt din tayo mag-crossover pero mahina lang po yung kanyang pag-crossover and still nag-downward movement pa rin po itong ating MACD. So overall, nakita po natin sa ating stochastics and sa ating RSI, mababa yung ating momentum. Ang nakikita lang po nating green flag dito is itong si MACD. Kaya lang chances are baka gawin niya lang po itong ginawa niya dito na upside momentum niya kung saan nag-crossover po yung blue line pero maliit lang and then tuloy pa rin siya sa pagbaba. And understanding the chart po ni APX, may downtrend po tayong ino-observe sa kanya beginning dito sa November 13 natin last year. And matinding block dito sa 1.80 area. And ayun nga po, hindi natin naungusan yung ating high or even yung low na ginawa natin kahapon dito kay APX. So if we are trying to accumulate shares or pumasok dito kay APX, ang nakikita nating support is itong moving average 200 dito sa ating green line near the 150. Pero we still need to be cautious kasi makikita natin yung ating mga moving averages ay nagbe-bend down and yung mga candlesticks natin are trading below the moving averages. So kagaya last time ng January 29, most probably in the coming trading days,
maka-experience na naman tayo ng mga candlesticks dito near 150. So nasa ilalim na ulit tayo ng ating moving average 50. And kapag wala pa rin tayong makitang sign ng pagbalik ng momentum dito kay APX, unfortunately, pwede pa tayong bumaba dito further dito sa 1.30 area. So we can try to accumulate shares dito sa 150. Kaya lang this is still a 50-50 chance. Meron pa rin chance na mabutas ito and mag-retest tayo dito sa area na to na 1.46. If wala pa rin momentum, mababa pa tayo further dito sa 1.35. So kung wala pa naman tayong shares dito kay APX, might as well wait po muna tayo hanggang sa makita tayo ng sign ng pagbalik ng momentum. But if you really want to try to accumulate shares, pwede dito kay 150. Pero again, it's still a 50-50. Then you have to observe kung may chance pa tayo bumaba dito further sa ating 1.35 area. Be cautious lang. Ang traders lang natin dito is less than 300. Mabagal lang yung paggalaw. So kailangan sa best price tayo bibili sa kanya. So check niyo po maigi yung magiging options natin for APX. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. At sa mga bago pong nanonood ng video na ito at sa patuloy na sumusubaybay po sa atin, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Maraming salamat po sa oras ninyo. I'll see you soon. QRepubliC.